The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. Hi guys! Welcome to our channel. Yan guys, if you can see, ito meron na naman po kaming snowstorm dito sa Toronto. Yan guys, kung makikita ninyo yung mga sasakyan na yan guys, bali nai-stuck na sila, hindi na sila makaandar. Yan, kagaya nung mga nandun pinipilit nilang itulak kasi talagang mataas na kasi ang snow, at saka sa mga ganitong snow habang bumubuhos pang snow, hindi talaga nila linilinis ang daan guys, kasi pag nilinis nila at bumubuhos pang snow, paulit-ulit lang nilang lilinisin, kaya malamang bukas na ng umaga yan. Pero ang sabi sa forecast hanggang bukas daw ng umaga yung snow na yan. Sabi pa nga nila is baka mga nasa 20 to 30 cm daw ang taas ng snow. Yan, hindi lang buhos ng snow, meron ding kasabay na hangin. Kaganina nga kumukulog at kumikidlat pa. Yan guys. So, kaya kailangan talaga kung lalabas at magdadrive, kailangan maingat sa pagdadrive. Kasi talagang mahirap talaga mag-drive sa snow. Yan. So, sinusukat ko yung snow na nasa balcony namin. Yan guys. Yan. Asing makikita ninyo, wala nang masyadong tao sa bagay anong oras na to. Yan, see? Sobrang dark na talaga ng kasi nga malakas ang snow. Yan, kaya kung nakikita nyo yung mga sasakyan sa daan, natatabunan na rin sila ng snow guys. Yan, kagaya pinipilit talaga niyang ilabas yung sasakyan niya, kaya nagpapatulak siya dun sa mga tao. At kung makikita na naman dun sa side na yun, yung mga nagaano na mga sasakyan na yun, na-stuck na rin sila dun. Yan guys, so ang lakas talaga ng hangin dyan, at malakas din ang snow. Yan, talagang buhay sa Canada ganyan kapag winter. Akala nga namin tapos na ang snow ang winter actually patapos na talaga guys, pero may huling hirit pa talaga ang yelo dito sa amin. Kaya yan, see, diba? Okay, anyway, thank you for watching. Bye!